Kiltan. 60%. Climb 1 daan mga bay. Second climb ng Route 111. Taal mga bay. Among view Taal. Oh. Mark karamdam mo. Kasama ko Taal ang best Mark. Lakas. This is the Sungay climb. Nihuno ko mga bay kita ata. Katawang kamutang sa kaon. Flat tire. Now at the paahan of Sungay. To our third climb which is Sungay. So dami sa Sungay mga bay. Sabi mo rota. Conquer Sungay mga guys. At katamutong po Town Ripal, Manson, Saka. Now at our last climb. Ang tawag nito Kambalahon.